Hi! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ng explanation. I'm Teacher Maya at ngayon bibigyan ko na naman kayo ng isang short quiz. Simulan na natin. Ano ang function ng underlined word dito? Ito ay adjective. Ano ang function ng underlined words dito? Ito ay noun. Ano ang function ng underlined words dito? Ito ay noun. Ano ang function ng like dito? Isa itong preposition. Ano ang function ng underlined words dito? Ito ang subject ng sentence. At bakit yon ang mga answers? Ito ang explanation. Adjective ang underlined word dito dahil kahit mukhang verb ito, nagdi-describe ito sa noun na ladies. Mukha lang itong verb, pero ang function nito ay isang adjective. Nagmo-modify sino ang mga ladies, yung mga ladies na napili, selected para sa pageant. Ang tawag dito ay verbal na past participle. Pwede siyang gamitin after sa noun na minomodify, gaya ng the ladies selected for the pageant. Pwede rin namang mauuna siya, gaya ng selected ladies. Hindi ito ang verb ng sentence. Ang verb ng sentence ito ay ang were asked, passive form. Hindi rin ito adverb dahil ang adverb ay nagmo-modify ng verb, adjective, at iba pang adverb. Pero ang dinidescribe nito or minomodify ay ang noun na ladies. Sa sentence na to, ang underlined words ay isang noun clause. Ginagamit itong subject ng sentence. Isa sa mga functions ng noun ay ang gawing subject ng sentence. Ang verb nito ay ang doesn't hurt at ang object ng verb ay ang you. Sa sentence na to, noun ang underlined words dahil nagfo-function ito as a positive. Positive ay isang noun, one word or phrase na nagbibigay ng clarification about sa katabi niyang noun. Gaya ng si Marites, ang class president. Ang class president ay nagbibigay ng clarification sino si Marites. Pareho silang nouns, ang class president ay ang appositive ng Marites. Sa sentence na to, ang like ay isang preposition dahil sinusundan ito ng isang noun at ang ibig sabihin nito ay ang similar to or parang girl. Acting ang verb ng sentence na to, ito ang nagpapakita ng action sa sentence na siya daw ay kumikilos na parang babae. Hindi rin ito isang conjunction dahil ang like, kung gagamitin siya as conjunction, ang kasunod niya ay isang clause or yung may subject at verb. Gaya ng like he is a girl. Pero ang kasunod nito ay a girl, isang noun. So ito ay isang preposition. Subject ang the bride sa sentence na to. Kung makikita natin, ang simula ng sentence ay isang adverb, tapos kasunod niya ay isang verb, tapos noun. Normally, ang sentence ay nagsisimula sa isang noun at yun ang subject or topic ng sentence. Pero sa sentence na to, hindi siya nagsimula ng isang noun. So, pwede nating isipin na ito ay isang imperative o yung nagbibigay ng utos. Kaya lang, hindi naman ito nagbibigay ng utos. Ang sentence na to ay nagbibigay lang ng announcement, isang statement na nandito na ang bride. So, hindi ito imperative na automatic you ang subject. Ang subject sa sentence na to ay nasa sentence makikita. At ang nag-iisang noun dito na pwedeng gamitin as subject ay ang the bride. Kaya ito ang subject ng sentence. Ginamitan lang ito ng isang inversion o yung sentence na nauuna yung predicate o yung verb bago pa ang subject.
Ginagamit ang inverted sentence para maka-create ng surprise or emphasis. Kapag sinasabi natin, here comes, meron siyang surprise effect kung sino ang coming. May emphasis kung sino ang gumawa ng action. Hindi ito object dahil hindi ito ang nag-receive ng action. Ang bride ang gumawa ng action. Hindi rin ito complement dahil ang complement ay isang noun na madalas ay kasunod ng isang linking verb. Hindi naman linking verb ang come. Magiging complement ang bride kapag sasabihin natin she is the bride or she becomes the bride dahil ang is or ang become ay mga linking verbs. Pero ang come ay hindi isang linking verb. So, hindi ito complement. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. I hope meron kayong natutunan sa video nito. Thank you so much for watching. Have an amazing day.